funny because I didn't feel Pacquiao's punch. It didn't do anything to me. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang videong ito ay compilation ng mga fans or crowd reaction ng labang Manny Pacquiao kontra kay De La Hoya. Mapapinoy fans man o dayuhan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Halina't sabay nating panoorin. Pero kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe at notification bell button. Pa-like na rin ang video para updated ka sa mga bago kong uploads. Kagatin mo! Go, Oscar! Ay, salamat ka ka. Biglang started throwing stuff. There's one off here. Pero he's gonna win. Go. Wala na, round 7 ka pa lang. Wala na. Lahat ng gamit. Nagtagdala ng sapatos itong isa. Ano? Where's your damit? Chinelas. Malumos marami siya. No, look at that, the percentage. They'll see it, they'll show it. You're missing it. Tapos na, he's done. Knock him out. Wait. Knock him out na. Hey, you're 300! 300 naman ang Dahil hindi ka mo nag-aangat. Awak!
Panoorin nyo rin ang video ko na Pacquiao para kay Margarito, priceless crowd reaction. Nasa baba ang link at ito ang preview sa video. Sana nagustuhan ninyo yung video. Salamat sa panonood mga pre. Amping.